Kwento, mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. And Diego. Itago niyo na lang ako sa pangalang Annie, isa sa napakaraming nakatutok sa Love Radio sa araw-araw. Akala ko talaga hanggang pakikinig lang ako. Hindi ko naman inakala na isang araw, kakailanganin ko din palang sumulat sa inyo para humingi ng payo. Bagong kasal lang po kasi ako pero broken-hearted na. Kung paano pong nangyari, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo. Kababata ko si Mary Joy. Magkapit-bahay po kami at sabay kaming lumaki. Dahil palaging magkasama, naging mag-best friend kami. Alam namin ang lahat sa isa't isa. Hindi kami mapaghihiwalay. Walang makakasira sa amin. Yun ang akala ko. Nung sagutin ko ang boyfriend ko, sa kanya ko unang pinakilala. Magkasundo din sila. Magkakasama kaming lumabas madalas. Minsan nga silang dalawa lang kapag busy ako. Minsan naman nagpapasama siya sa boyfriend ko. Wala naman ako nakitang mali siya dahil kapatid ang turing ko kay Mary Joy. Hindi nagtagal, nag-propose ang boyfriend ko. Siyempre si Mary Joy ang maid of honor ko. Pero sa halip na matuwa para sa akin, nalungkot siya. Kahit anong assurance ko na best friend ko pa din naman siya kahit kasal na ako, malungkot pa din siya. Hindi nga siya dumalo ng kasal ko kaya ate ko na lang ang nag-proxy para sa kanya. Pagkatapos ng kasal, hindi ko na siya mahagilap. Hanggang isang araw, nag-message siya sa akin. Humihingi ng tawad. Nagkaroon daw sila ng relasyon ng boyfriend ko at may nangyari daw sa kanila. Hala! Anong gagawin ko, Nicole and Diego? Kakausapin ko ba ang asawa ko? Kapag nalaman kong totoo, makikipaghiwalay ba ako? Friendship over na ba kami ng BFF ko? O kakalimutan ko na lang ba lahat at magmo-move on na? Total, ako naman ang pinakasalan. Gulong-gulo po ang isip ko at wasak na wasak ang puso ko. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig. Annie. Hindi ko alam kung nataon lang sa yung issue. Oo nga, no? Baka nagkataon lang. Baka nagkataon lang or naitaon. Baka naitaon na ang mga eksena ay may mga eksena nga taksilan, ganun, na nakakalungkot talaga sa totoo lang. Sabi ko nga ang galing talaga ni Lord kasi alam ni Lord kung ano yung mga pagsubok na ibibigay sa bawat tao. At yung pagsubok na yon ay nararapat para sa iyo kasi yun yung kakayanin mo. Dahil kaya mo. Yun yung alam ni Lord na kaya mong ibigay sa kanya. Kaya basta makakayanin mo. Kaya yung mga pagsubok ko, mga kakaiba din sila. Kasi sabi ni Lord, yun daw yung pagsubok na kaya ko. Correct. Which sa true lalo at walang halong eklavu, sa dami ng mga pagsubok, tas patuloy akong tumatayo, oo nga, kinakaya ko nga naman by the grace of God. Pero ito lagi ito sinasabi, maski dati kay partner Chris, na ang sigurong hindi ko kakayanin if ever, na sana
hindi talaga mangyari is yung yung pagtataksil. Na parang feeling ko pag yun yung yun na talaga yung wala yung mga sinasabi mong strong, independent mo. Wale! Nga! Yun, lusak! Diba? Laylayan! Ganun. Feeling ko yun talaga hindi ko kakayanin. Kasi hindi yan yung hindi, it's not my cup of tea pa. Hindi yun yung pagsubok na binigay sa akin. Yung pagsubok ko, ang titindi din talaga. Pero yun yung kaya ko. Actually, kaya mo eh. Yung mga umpisa, di ba? Lahat ng pagtataksil, inuubusan ni Lord eh. Pero, hiniwalayan ko ang sinasabi ko sa asawa. Ayun. Yun yung parang feeling ko, ay hindi ko kakayanin. Kasi parang baka mabaliw ako. Well, dati naman akong baliw, di ba? Parang matagal namang kakaiba talaga to takbo ng utak ko, pero hindi yan binibigay sa akin kasi hindi daw yan yung para sa akin. Ngayon, kay Annie, di ko naman sinasabing deserve mo. Di rin naman natin sinasabing maaaring yan talaga yung pagsubok na para sa'yo kasi kakayanin mo. Ngayon, kung babalikan mo pa ba yung BFF mo? Parang mas gusto ko na lang kumain. Parang hindi sumagot sa Nicole. Yun ang ibig sabihin nun. Kasi parang feeling ko hindi naman sa akin hindi naman. Ewan ko kung lahat ba ng mga friends mo nung bata ka, friends mo pa rin lahat ngayon. Di ba hindi na? Merong iba hindi. Merong mga iba na recently mo lang nakilala pero sila yung magiging friends mo for hanggang sa kamatayan mo. 'Di ba? Merong mga kaibigan mo ng matindi sa work, tapos umalis ka sa work. Hindi na yung friends. Nagkaiba na. So, ganun din yung BFF mo. Kung man lumaki kayo magkababata, lagi kayong together, hindi naman ibig sabihin nun, talagang nakatali kayo forever sa kanya. Lalo pat may ginawa sa yung ganyan. Kaya, I'd rather eat lechugas than... Saka lalo na pag may history may ganyan, may lapat na. Siyempre, kayong mga babae, may mga compartment yung brains nyo eh. Hindi nawawala yan. Hindi. Alam mo yung parang feeling ko kapag nandyan pa rin si BFF sa buhay mo, tapos magkikita sila ng asawa mo, ikababaliw mo yan. Correct. Magiging problema mo pa yan in the future. Sabi nga ni Diego, may mga compartment tayo dito sa utak natin na minsan, alam mo, nilalabas natin yan kapag nagkakatililing tayo. Ayan, nagkatinginan sila. O kaya, nako, sabay silang pumunta ng kusina, di ba? So, lagi ka nang may pagdududa. Gusto mo ba yun? Kasi, hindi kasi culture natin kagaya sa ibang bansa, di ba, na nagiging mag-friends, binibisita yung former wife na kahit may nangyari. Kasi normal yun sa kanila sa kultura nila. Sa atin, hindi eh. Hindi eh. Pakabot lang siguro ng baso doon sa ganon? So, ba't hindi niya ba kayang abutin yung baso niya? Ba't hindi pa nag-abot? Siguro meron pa kayong something, Nagtama yung daliri niyo. Nung nagtama yung daliri niyo, na kuryente kayo? So, magiging ganyan ka na. So, para sa akin, pagdating dun sa BFF, okay lang na hindi mo na siya maging BFF. Hindi naman porke siya yung kinalakihan mong kaibigan, ibig sabihin hindi ka magkakaroon ng mga panibago pang mga kaibigan. Baka tapos na ang chapter ng inyong buhay. Well, you can be friends naman afar. Hindi na yung gaya dati. Hindi na yung parang lagi siyang nandyan. Yan. Wag na. Ganun. Friends sa Facebook, 'di ba? Ganun lang. Pero not necessarily yung talagang nandyan na parang BFF. Yun yung para sa akin. Ngayon doon sa mister, ikaw? Tingin ko, kailangan nyo rin kausapin yung mister. Hindi kasi pwedeng hindi. Una, nagsisimula kayo kung paano nyo i-establish yung pagsasama ninyo. Dapat open book na kayo. Nilalatag nyo na yung mga barahan nyo. Practice na ito. It takes a lifetime talaga to communicate your feelings. Hindi siya talaga madali kasi parang ang dami mong iniisip, baka ma-hurt ba siya kapag sinabi ko to? Kikim-kimin ko na lang kaysa masaktan siya kasi alam ko mahinang nila lang yan. May mga ganun. Kaya nga it takes a lifetime eh. May mga bagay na gusto kong sabihin pero hindi mo nasasabihin kasi baka masaktan siya or baka maghiwalay kayo, 'di ba? Pero kailangan pa rin eh. Lalo na to major to ha. Kung minsan kasi yung pananahimik, parang sinabi, ay, okay lang pala sa ganito. Yan, nami-misinterpret siya. Na okay lang. Hindi ka okay eh. Sumulat-sulat ka sa amin, tas okay ka. Di ba? Malamang hindi ka okay. Diba? So, dapat you have to tell your husband that you know what happened. Saka, alamin mo rin din yung, siguro, hindi naman na yung talagang sobrang detalye kung kailan nga nangyari yun. Baka may nangyari sa kanila na hindi pa kayo or ganon. Yung hindi pa kayo, stage pa lang. Hindi pa kayo official. Ganon. Parang ganon. Or something. Pero kaya lang, feeling ko, Jegs, kapag binibigyan mo pa ng chance magsinungaling yung lalaki.
Dadahilan pa si Koya? Itali mo na yung asawa mo, paaminin mo. Kasi 'di ba, tingnan mo, kapag halimbawa, give up mo naman. Anyways, yung nangyari is before you got married. Oo. Maaaring ang masakit dito kasi, yun nga, sa bagay, tama, gets kita, Jex, dun sa timeline Oo. Kasi mahalaga yon. Kasi baka nga naman, that was way before naging kayo. Oo. Kasi in the end, ikaw pa rin eh. Correct, ikaw yung Ikaw yung pinakasalan, Oo. ikaw pa rin, ikaw talaga yung pinili. So, kailan nangyari yung parang gustuhan nilang dalawa, di ba? Hindi natin alam, baka nilandi lang ng... Oo, tapos sinabi may nangyari, Oo. di ba? Yung mga ganon. Oo. But anyways, you have to say it. Kailangan talagang malaman niya. Kailangan pag-usapan. At kailangan mo sabihin na nasaktan ka dito. At kailangan mo sabihin na bawasan yung tiwala mo sa kanya. Tama. Because if he has to earn it back, Correct. gawin niya yun. Huwag din siya mag-give up. At ikaw din, huwag mo rin naman siyang i-give up. Ayan. Ano, silang dalawa ng BF magsama? Oo. Adi sino nanalo? Saka it was, again, ikaw pa rin yung pinili. Ikaw Oo. naman din talaga yung pinakasalan. Tama ka naman dun sa statement mo na yun. Though it doesn't mean na hindi na okay ang lahat. Hindi rin talaga okay. Nakakainis pa rin talaga sa totoo. Correct. Pero hindi kasi dapat ang past ang mag-determine sa future ninyo. So dapat pinag-uusapan nyo, kayo ang magmo-mold ng inyong future bilang mag-asawa. Correct. Diba? Tsaka ano yan eh. Tama ka. Hindi porke. Tsaka nagbabago ang tao eh. Tama. Ako naniniwala ko na. Ako nga, masamang tao ako dati. At least sinabi mo ulit. Baka sabihin nila, lagi na lang si Nicole na nagsasabi ng masamang tao, lagi si, dati si Diego. At sa'yo nung galing. Si Nicole din, malandi din dati. Nagbago na. Di mo sure. Charot! Totoo din. Totoo din. Alam mo, meron nga ako nabasa na isang, kasi di ba trending na trending si Maris. Pero meron ako nabasa na isang post ng isang netizen na, kayo naman, para naman kayong hindi naging Maris nung araw. Di ba kaya nga sabi ko sa'yo kahapon, buti na lang talaga. Walang social media. Correct. Nung mga panahong medyo Maris pa ako, walang ebidensya, walang masi-screenshot, kwento lang lahat, pwedeng nangyari, pwedeng hindi. Di ba? So, ibig sabihin, talagang Nung nabasa ko nga yung caption na yun, oo nga kung makaturo naman yung mga tao, kung makagrabe naman si Maris, grabe naman yung mga bakit hindi ka nagkamali? Hindi ka lumandi ever? Di ba? Nagkataon lang siya. Nagsisya. But of course, I'm not defending. Mali pa rin naman talaga yung magpagtataksil at paglalandi ng merong may jowa. Pero ang sinasabi lang natin, people make mistakes and then people also change and learn. At doon tayo natututo sa mga pagkakamali natin. Totoo lang. Di ba? Kasi hanggat hindi ka nagkakamali, hindi ka natututo. Hindi. Totoo yan. Kaya nga, hindi porke ang isang tao ay ganito dati. Iba-brand mo na siya as that. Kunyari, kriminal. Naku, hindi na, pag kunyari, nakalabas na. O in the first place, nung kinulong ba, seryoso ba? Na siya ang may kasalanan? Di mo sure. Tama. The justice system, di ba? Di mo sure yan. Di ba? Tapos iba-brand mo siya, ay nakulong. Wala na yan. Wala nang pag-asa. Correct. Di ba? Kawawa naman. Ayan. Ayun yung sinabi mo kanina na your past should not determine your future. Kasi hindi natin alam, baka this could be a blessing in disguise sa pagsasama ninyo na as early sa pagsasama ninyo, nagkaalaman na. Magbubuklatan kayo ng libro o latagan na tayo ng baraha. Kasi usually nangyayari yan sa stage ng mag-asawa, Later on pa. Correct, totoo. So eto maaga, parang pinamulat na sa'yo, natagan na tayo. Natagan na. Aminin mo na rin kung sino mga nakeme mo bago naging tayo. Nakakaloka. Totoo. Ibig sabihin, i-practice nyo na tong communication na ito na napakahirap talagang i-achieve. Sa totoo lang, hindi siya madali kasi yun nga, ang dami mo kinoconsider eh. And it will take you a lot of doing yung mga mistakes. Yes. Na, di ba, sa amin. Para matuto. Para matuto. Diba? Kinakailangan mo talagang pagdaanan yung mga ganito. Hindi pala dapat ganun. Dapat alamin muna yung ganito. Correct. Diba? Yung mga ganyan. So, basta, for me BFF X. Ayan, Your asawa
check with conditions. Yan, ibig sabihin, ano yung conditions yan? Kakausapin. Ayan. Latagan. Ayan, latagan na. Linawan ng mga concerns. Yan. Tsaka hindi mo na pwedeng isoli yan eh. Hindi na, tapos na. Nandyan na yan eh. Tsaka pinakasalan yun, nanumpa na kayo hindi lang sa harap ng tao, sa harap ng Diyos, na magsasama kayo kahit anong mangyari, di ba? For better or for worse. Ganyan diba? na nga, yan ang yung sinasabi natin nga, buti nga, di ba? Nauna na yung pagsubok. Yes. Nagkakaalaman na. Tsaka wag na po nating i-normalize na konting pagsubok, give up. Ang dami ng ganun ngayon na couples. Parang mahinang nila lang. Totoo, ang hinang nila lang. Yan lang, di ba? Nagkahiwalay ng dahil dyan. Hindi valuable yung nararamdaman. Ang sinasabi lang natin, ganun talaga. May mga pagsubok, may mga problema. So, wag dun sa simpleng pagsubok o problema, give up. Hiwalay ka agad. Ayan, diba? pag-usapan ninyo yung mga differences ninyo. You have to work it out. Tama. Ganun lang. Tsaka again, nagbabago. Maaaring ganyan siya dati. Di ba parang halimbawa dati, walwalera ka sa mga kaibigan Correct. mo. Na brand ka nung college. Hindi ibig sabihin na ngayon ganun ka pa rin. Tama. Di ba? May gout ka na. Hindi ka na ba? Arthritis. Pag nagiinom ng beer, lumalaki yung tuhod. Di ba? So nagbabago din. Namamanas. Ganon. Laging merong pagbabago. Correct. Oras natin mga kabisyo, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. Ako kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!